The Dinkwap Show. So, inaamin mo na ikaw ang marupok nun. Oo, ako yung Okay. ako yung na-fail. Okay. Na-fail. Brought to you by Kick Out ng Ateneo. Now you know why, guys, no? Now you know why. Now you know why. Hindi siya magsusurvive. Totoo. Parang tama yung desisyon ng Ateneo. Hindi ka nababagay sa values ng ano. I fell. Bakit you fell? Okay. The Ignatian values Yeah. you don't embody. Naladang marupok. The Dinkwap Show. First ever pet name nyo with the other. First ever pet. B. B? Ay, hindi. Iba sa akin. Iba yan sa Ay, sige, akin. sige. Mine. Oh my God! Hindi ko siya boyfriend, guys. The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Hello! Kunwari, ibang araw to, no? We're back. Welcome to another episode of The Dinkwap Show. And we are your hosts. I am Rem. Alvia. And andito pa rin Hindi siya umuwi. our only friend. Dad. Yes! And we are still talking about Ang daming kwenta. ang daming kwento eh. After nga nung last episode, dami pang pinag-usapan eh. Nag-debrief pa kami. Pero, Nag-debrief pa. Pero okay lang. Sa amin na lang yun. Mga bawal So i-record. mag-move on na tayo kasi baka masira na yung karakas namin. totoo. Okay na yun. Dumingin na tayo sa Blue Magic. Pinagkakwentuhan lang namin real quick. May naging kalaban kasi siya pero hindi nag-survive. Yung nilalata nga. Yung nakalata yung teddy bear. Oo. Saglit Ano? lang yun. Nakalimutan ko yung Kasi brand na yun. nagiging pangit yung bear kasi nga napitpit siya. Oo nga eh. Pipilit niya ipasok sa Tapos lata. like, ang hinap hilain ng bear. Yeah. Tapos pangit na yung form. And So, hindi siya nag-survive. so Blue Magic. So, all the anyway. way. Ngayon, ang buhay pa rin ng Blue Magic. Totoo. Galing eh. Pero wala na yung poop. Di ba yun yung May madami poop nila? ba yun? Di ba yung tayo na poop? Meron. Oo. Di ko Anyway, alam yan. Di ko inabutan yung ano. Mag-move on na tayo sa Oo. Blue Magic. Happy. Basta So, bottom sige. line. May So, that na-receive was ka high school. Dating Yeah. in high school. And then, dahil naubusan, sinakop namin yung airtime. Si Rem naman sa next. Ako, So, okay lang dating in naman ako. college. Ano lang ako dito, wallflower. Even in high school, I was Sige, dapat madami Pero ng kasi all boy kwento. siya, so that's challenging. Yeah, feeling ko factor yun. Kasi kami Oo. classmate namin eh. Oo. So, mas madali. Pero may I mga don't ano nga eh, may know. mga, yun nga, yung sa akin, may mga School bus. school bus. Ah. So, ako yun nga, wallflower lang ako nun. May mga Kaso ako chocolate. yung pinakamatanda dun sa, ano eh, Mm. dun sa school bus. At ako lang yata talaga yung high Tsaka school. alam mo kasi kapag... okay, So, gets. may ganun na effect. Yeah. Tsaka pag all girls ka, parang makakita ka lang ng lalaki medyo, alam mo yun. Ayun. Kilig na ba? Pero Di hindi ba yun? sila yung ano, yung sinasabi ko na co-ed. Co-ed. That we treat. Pero high school ka kasi. High school kasi ako. High school din naman So, sila. sobrang cool mo nun. Hindi kasi ako nagsasalita. As in. Siya yung nagsimula nun nonchalant. Oo, sobra. siya yung literal na nonchalant. Ang paborito kong pwesto doon sa school bus. Yun sa may pintuan. Sa exit. Sa exit. Oo. Tapos Yun yung cool eh. Titingin Dun- na ako yun sa yung labas. cool ka Wala, eh. buong doon ako nakatingin. Nakatulala ka lang. Nakatulala lang. Cool guy. Kaya minsan nakatulala lang ako doon. Hindi ko namamalayan, nakatingin na pala ako sa ibang tao. So, akala niya nakatingin ka sa So, akala feeling niya niya. may something ka sa kanya. Oo. Ganon. Oo. Ako naman, may nagpapahiwatig siya. Eh, Hindi mo syempre, alam. Hindi mo may niisip yun. Oo. Kasi tulala ka lang talaga, technically eh. Sobrang, Hindi mo naman siya tinitingnan, nakatulala ka lang. Sorry to sa girl. sorry. Whoever you are who assumed that Ram likes you, I'm sorry. I'm sorry. I'm so ano lang sorry. siya. Tulala Tulala lang siya. lang siya. Tapos na-realize ko na lang yung college na ako. No, ganun pala Na talaga. ganun, teka, ba't ako binibigyan nun? Alam mo kasi yung mga girls, ma-overthink yan. Totoo, matignan Totoo mo yan. lang sila, hindi kami. Kung mag-iba nga lang yung pitch na. Oo. Yung, uy, kasi, ay, tumaas yung ganun. Anyong. Mamaya yun, wala pa tayo doon. Sige, mag-move on na ba tayo to college? College tayo. Sige, ikaw muna. College na, Ako ulit. college. Ikaw muna kasi Ikaw muna. mamaya kami na naman yung mag- Sige, iiwan ko na sa inyo yung Tapos pwede na ako mag-CR. After, magkakwento na Power sa nap si na. Rem, tapos kami na lang ni Power Alvia nap ulit. na lang muna ako pagkatapos. Ganda din lang yung city arrangement natin. So, dito talaga ako dapat. Guys, kaya ako single, di ba? sige. College. So, what was College. dating like in college? I wasn't
again, una, wala naman akong pera nung college, di ba? well. So, hindi ko naman afford yan. Yung nga, yung makipag-date, parang it was an idea na kailangan gumastos ka, di ba? Parang Mag-gift ka. gift ka. Pero there was this girl na taga-Uste. Actually, nakilala namin siya back when I was in RNAO. Arne. Arne. Before ako maki-out. Ayan. By the way. Panoorin nyo na lang yung podcast niya. Sabi ko nga sa kanila, may kilala ba kayong Ateneo Kick-Out na iba? Meron. Ikaw lang. Kayo ba, may kilala ko Ateneo Kick-Out? Mas, kung rare na Atenista na kakilala, mas rare yung Kick-Out. Totoo. Yun yung ano ko. Good point. So anyway, Anyway, si I'm proud girl, to be your friend, taga-UST. by the way. We're proud of you. Yeah. Ikaw lang kilala ko Ateneo Kick-Out. yes, di ba? So, ayun, nakilala namin siya. Ayoko sabihin, saan mo nakakilala yun? Wala ka, malalaman ng lahat kung sino yan. MIRC ba o Yahoo Messenger? O si Okay. MIRC. Yung isa, alam ko lang yan. UIM lang yung sa ating buzz-buzz. Feeling ko YM eh. YM. YM ko dyan. MIRC kayo? Alam ko YM eh. Yung may MY? tapos yung... MIRC. Sino na nabutan Siya nyo? nabutin. Promise. Hindi naman. Messenger, yes. Hindi ko na... YM lang Hindi, tayo. ano nga Oo, eh. YM. Sige, wag na. Anyway. Ayaw niya, in denial siya eh. So, sa YM ko siya nakilala. Hindi yan totoo. Hindi niya alam yung buzz. Actually, hindi ako yung nakipag-meet sa kanya. Best friend ko dati sa Ateneo. So, tawag dito, minute niya. Then, nagulat ako na parang, sigurado ka? Parang nakipag-meet ka sa di mo kakilala. Which, nakipag-EB? Never. ano yung EB? What's EB, by the way? Hitbulaga. Ayun yung alam ko. Ikaw nagturo nun sa akin eh. EB? I haven't heard that for the longest time, by the way. Para sa ating mga Gen Z, no? Yeah. Ang EB is eyeball. What's Because eyeball? You see each other. Saan? Literally eyeball. Yes. You eyeball each other. So, wala pa naman yung doon. Syempre, kailangan mo rin siguraduhin kung totoo nga ba yung kausap Wala mo. pang AI nun, pero baka may scammer. May mga baka... Uso na scammer dati, guys, ha? Hindi pa nga natanaw ko yung catfish nun eh. Hindi pa. Wala Dati pa. may nagsabi sa akin, cute daw siya. Nung nakita ko, hindi naman cute. Ay, wala akong ganun eh. So, Mamaya sa By the way. ayun, yung mga pagpupunta ka ng mga ipag-eyeball ka. Tapos, syempre, i-text mo sa kanya, ano suot mo, i-text siya sa'yo, ano suot mo. Sobrang age reveal nito. Para malaman niya Old school na. Never ko ginawa yun. kung sino siya. Tapos kung saan nakaupo. Tapos sabi nila, pag di mo daw type, may dala silang extra shirt. Oo. Totoo yun. Para pag hindi na ikaw yung dinidescribe mo. Oo. Ang galing. Sabi kasi naka-blue, tas shit, di ko trip yun So, naka-blue. magpapalit ka. Ang galing. Yung modus ng mga lalaki nung ganun. Kasi nga, syempre, Ang galing. titingnan Galing, mo kung type mo ba. Oh. Tapos pag hindi, Palit shirt. Atras. tara, uwi na tayo. Ang galing. Grabe no. Uwi na tayo. Tapos papalit ka na ng handle ngayon sa... Wala na bigla. Kasi walang display picture daw sa Wala. MIRC. Sa YM meron, di So, ba? YM meron. Meron. MIRC nga siguro. Kasi walang Ay, hindi, picture. YM niya na nakilala. Pero yung sa MIRC ganun. Sige. Kasi walang ano. Pero Ayaw sa po, YM, ayaw po magsabi na Okay, totoo. fine. meron na. Pero fine. titignan sige, mo pa rin eh. ituloy mo yung kwento mo. Malay mo, iba yung Sige, tapusin Ito yung na kwento yung mo. mga- Tapusin mo may mga yan. ano pa naman. Cartoons. May mga picture pa naman na sa picture. Ang ganda. Ang ganda. Hindi pa kasi high resolution. Dati webcam lang yun. Well, totoo. Pixelated. Ano yun yung photo? Yung sa MacBook? Photo booth. Yun. Tapos pagka binuksan mo yung di ba, yung download mo, tagal. Mag-load ng picture. Totoo. Tapos pixelated pa. Ang pangit. Ayun, Pero ang ganda nun, ang linaw na para sa Uy, atin. chicks. Chicks to. Oh my God. Hindi naman sa pang-ano Pero syempre mga bata tayo nun. Napakagwapo. Yes. Shallow tayo nun. Kagwapo. So, eto yun kasi nga, So, dating this in girl- college. Yes. Yun yung mga criteria Yes. In our in generation. our generation. Preferences. I'm not saying that's right. Pero But he's Hindi not namin saying it's wrong sinasabing either. tama yung ginawa natin. pero yun, ginawa natin siya. Oh, Hindi Basta, nagmamalinis. basta ginawa namin. Tama. Pero yun na Sige, nga. that girl, minute yung Siya yung nanligaw doon. Yung girl? Si friend. Yung lalaki. Ay, yung friend ko na best friend ko. Hindi kasi Okay, talaga okay. siya dapat. Okay. Nag-ibig kasi sila. Oo. Pero ending. Sorry friend. Pero May buzzle. matagal naman na yun eh. Oo.
Oh, sorry, friend. Wala, 4 lang yung ano natin Okay. Sounds Nabusin ng natin slots. Pero, ayun. Hindi naging sila. Parang mapihikan si girl eh. Pero, kaya lumalabas-labas. Ganun. Pihikan si girl, Ah. pero... Pero, Ayun na nga. Ako nakikout na. Pihikan siya, so pinili niya yung nakikaw. gusto niya kasi na, Hindi I nga like eh. bad boys kasi. Di Oh. nga, sabi ko nga sa'yo, di ba? Hindi ako nagka-girlfriend ng college. Okay. So, hindi Oo, kasi naging kami. after. Oh, Sige, spoiler alert. Kasi kasi yung Spoiler kwento. alert. Ang gulo! Ang dahil pang kwento ni Des, kailangan natin ito paabutin sa kanya. Hindi, itong episode na to, ako lang to. Kasi ang daming airtime namin kanina, naggulo lang kami. Bawi ako ngayon, bahala kayo. Sige. So, Hindi, ayun. nakikout ka na. Nakikout ako. Kasi- Ah. So, ang lumabas, actually nagka-boyfriend siya iba. Tapos, I don't know what happened. Ako yung naging boyfriend. Ako yung naging best friend. Kasi yung mga best friend Ayan na, na di yan. ba? Ito nga, no, itong Ayan mga na. best friend na yan. Ito, kahit na malpano dyan to, hindi ako no regrets. Done. Hi. Wala, Hi, friend. bahala ka sa buhay mo ka. Pero, ayun na nga. Mga best friend na yan. Totoo. Doon nga yan. Pero syempre, dahil nga lalaki ako at ako'y marupok. So, inaamin mo na ikaw ang marupok nun. Oo, ako yung Okay. ako yung na-fail. Okay. Na-fail. Brought to you by Kick Out ng Ateneo. Na-fail. Now you know why, guys. No? Now you know why. Now you know why. Hindi siya magsasurvive. Totoo. Parang tama yung desisyon ng Ateneo. Hindi ka nababagay sa values ng ano. Anong I fell? Bakit you fell? Okay. The Ignatian values Yo. you don't embody. Meron daw marupok. Totoo. So, after you fell, Pero syempre, may ano siya eh, may boyfriend siya eh. Pero I remember, parang inamin ko sa kanya. Nakabang may boyfriend siya. Na may boyfriend siya. So, I don't, parang sinasabi ko, hindi ko kaya to kasi syempre, may, Ay, marupok. masakit yun, di ba? Di ba? So, you acknowledge the fact na may boyfriend siya. So, ayaw mo. Ayaw. Umiwas ka, Ay, umiwas ka. umiiwas ako. Pero siya yung, ano eh, parang she wants to maintain that friendship kasi syempre, Best friend kayo eh. may boyfriend ka na, may best friend ka pa eh, di ba? Di ba? No? Nako. Win-win ka, di ba? Oo. Panalo. Panalong-panalo siya doon. Okay. So, ganun nangyari. Tapos nag-break sila. Eventually, nasa FEU na yata ako nun. Lakas ko Two schools after. Two After schools after. ma-kick out. After ma-kick out. Before pa ako nag-FEU, may iba ako school. Pero, ayun yung final school ko eh. Doon na tayo sa FEU. Sa So anyway, nasa FEU na siya. Nag-aaral siya sa UST. So, mas malapit. So, we hung out. Nahiya ako para sa'yo. After niya ma-kick out. I feel so ashamed. Oo. After two schools after, we hang out. After he fell. Sobrang cool. Tapos, doon siya nagdo-dorm sa may sa Pinoval. Uy, alam ko yun. Hindi ko alam. Ba't mo alam yun? Taga Maynila to eh. Ayaw nga Kasi pala. di ba muntik na ako mag-UST tapos yung condo namin sa Picampa. Picampa. Wala akong alam. Hindi ako umabot ng Maynila. Ayan. Muntik lang, daw ako tumira. So, tambay ako doon sa may area doon. Tapos, eventually, lumipat sila ng bahay sa may bandang EDSA. Layo naman. Layo. Hindi naman, umuwi din naman ako sa Antipolo. Sorry. So, along the way lang Ba't siya. pala nakikialam tayo? Sorry. Bahay nila Kwento yun. mo kasi yan. Kwento mo kasi. Huwag tayong pakialamera sa kwento. Hindi pa niya tayo kilala niyan. Oo. Hindi naman siya kilala nun. Totoo. Pero High yun school nga, pa lang tayo, no? alam niyo yun, yung parang, syempre, umaasa ka. Kasi nag-break sila. Tapos she's keeping you around. Then, alam mo naman niya, nararamdaman mo, di ba? Tapos marupok ko. Oo. Tapos syempre, first time mong makaramdam ng ganun. So, you don't saan know. naramdaman mo? Ha? Disgust. Hindi na ako mag-disturb. O yan, kwento mo Ay, niya. guys! May mga times na ko. Sad boy ka na. Sad boy ako sa Ay, jeep. Kasi wala naman doon? akong pang taxi or ano, di ba? Tapos yung mga Malayo biyahe niya eh. Imagine mo, Oo. EPU pa Antipolo, di ba? Hindi, galing ako ng bahay nila sa EDSA, di ba? Uwi akong Dekogyo. Kubo. Di ba Yung, may, ano yun? Ano pa yun? May kasama kang iba. So, syempre, feeling so mali yung beat ko kasi hindi ko alam Hindi yung mo chip alam. nila. Yun, pag guys, yung mga biyaheng Antipolo, Kogyo kasi, mararamdaman mo yung bass sa puwet mo. Yes.
Tapos pula pa yung ilaw. Yes, sakit sa mata ng ilaw. Kunento ko sa'yo Either- eh. Kunento ko Oo. sa'yo. Either Kaya pula pala. yun o yung dark blue. Blue. Sakit sa mata, sobra yun. Tapos gabi na yun. Tapos gabi na kasi, syempre, tatambay ka doon. Tapos Maliligaw ka eh. sabi natin Ish. ligaw-ish. Tapos, yan, nakasama mo yung family niya, nakikilala mo. Tapos uuwi ka, tapos maluhang So, asang-asa ka na nun. Andun ka sa... Ayun, alam mo yan, nakakatawa doon eh. Andun ako sa Kasi ito jeep. nag-jeep eh. Hindi ko alam yung beat eh. Tugs, tugs Di ba sa... yung beat. Pero tama ka naman. Yun yung favorite ko. Parang, Basag pa yun lagi. parang nung not nasa school bus ako, doon din, sa may sulok doon, Isa malapit pang sa... sad boy, pang sad Pang boy. sad boy ka talaga. Tapos ganun ako, nakatingin ako habang Tulala ka na Kasi naman. nakatingin ka sa labas. Oo. Oh my gosh. Tapos, ngilid-gilid luha mong ganyan. Isakay nga natin ito sa jeep minsan. Yung mahaba biyahe. Sakay niyo ako sa mahabang biyahe na may tunog. Dali ka na sa Antipolo. Kasi Meron pa ba? Ang alam kong jeep lang Antipolo. yung Legal ba pa rin ba? Pogyo. Pwede pa ba yun? Oh, Yung pwede. piikot Hindi, lang. not counted yun. Ano yung bubble lang yung Mabili lang yun eh. Yan Yan, alam ko yung piikot, UP, SM, yung Antipolo UP kasi 1 hour minimum yun. Ay, wala. Wala. 10 minutes, 15 Ilang songs yun, imagine mo. Kaya, Wala yung, akong songs yun ako. kaya guys, hindi kami yung mayaman dito. Ito na yung mayaman lang. nito. Wala. So yun, anyway. So, Ayun. biyaheng EDSA, Pakogyo ka. Ayan, yan yung ano. Yan yung, So, emo. So, may emo luluha ka. na gano'n. Luluha. Pero ang tagal nun. Tapos sinasabihan ako ng friends ko. Gano'n katagal yun? Di ko na matanda kasi Years. ang tagal na rin nun eh. So, years din. Mula na gumraduate ako, tapos nagka-work ako. Alam ko to. Sige, tuloy mo. Maganda tong Maganda tong kwento na to. Sobrang Wow. lead on siya. Paasa Although talaga. sinasabi naman niya wala. Pero asang-asa ka kasi may Kasi, prompts. may ano pa nga eh. May tawag pa siya sa akin eh. Oh my gosh, may pet May pet name name? pa. Ano Hindi pet ko name na niya sabihin sa'yo? kasi Oh masyado my lang. God, okay. Sabihin mo sa mamaya. Mamaya. Sabihin. Oh my gosh, may pet name Nakalimutan ko kasi. ano ibig sabihin niya. Pero Basta umasa yung ka. tawa niyo. Feeling ko nakakatawa to. Yung tawa niyo. Ano? Name. So, patayin mo na yung mic. So, Okay, isa lang. Isang pet name. ha? Isa lang talaga. Ang magsasabi, ako, may pet name ka rin, diba? First ever pet name nyo with the other. First Significant. ever pet name. B. B? Ay, hindi. Iba sa akin. Iba yan sa Sa'yo, akin. sa'yo. Mine. Oh my God! Hindi ko siya boyfriend, guys. Sabihin mo na yung sa'yo. Nakakahiya yung kay Des eh. Hindi, kasi pag sinabi ko sa akin, nalatang-alata eh. Wala namang iba eh. Ha? Sige, mamaya na. Mamaya. Okay. Okay, fine. Sa natangalata Feeling ko siya. sobrang nakakatawa. Feeling ko naman hindi siya manonood. Feeling ko sobrang nakakatawa. Di ko alam kung sino yun Hindi. eh. Ano naman? Mine. Pero mas malala yun sa'yo, sobra. Sobrang mas malala. Ang sa'yo. lala. Pero high school yun. So, What's B? Yes. Excuse me, B. Mine. kasi ayaw namin baby or babe. Masyadong common. So, B. Hello, mine. Para ka na sa TikTok eh, no? Parang live selling to. Live selling. Mine. Pero So, anyway, yun. go. Paano siya nag-end? So, may tawagan pa sila. Ito ba yung nag-work ka na? Nag-work na. Alam lahat ng barkada ko to kasi Lagi nila inaasal. lagi ako Almost. tinitira. Ito ba yung pinautang mo? Yun na nga. Oh my God. Mamaya sabihin ko siya kung magkano. Sige, sabihin na natin ngayon dito. Ano? Sige, sabihin mo. No? Yung pet name, ayaw sabihin. Yung inutang mo. Sabihin. Magkano? Sige, sabihin mo kung gusto Hindi, mo. depende kung sino nagkakwento. Magkano? Hindi, kasi ganito, yung kwento nun. Alam mo ba yung kwento nun? Oh. Alam mo ba yung kwento? Hindi ko yung nagkwento, yung kaibigan may nagkwento sa akin. Alam nila. Nilaglag ka. Actually, yung mga kaibigan ko, mas alam nila yung kwento ko kaysa sa akin. Minsan First time ko ma-meet yung friend yun, yun yung nagkwento sa akin. nagugulat ako sa mga kwento nila. Di ko alam yan ah. Sama niyo naman ako pag kinenta nila. Gusto ko marinig. Sama ka namin next Oo, time. Sama niyo ako next time. Sige. Hindi, ganito. Ano kasi siya, parang, mahilig siya mag-travel eh. Okay. Ako wala akong pera, so di ako makasama. Pero So, ikaw yung nagpautang. Yun na nga eh. Tapos Yun pala na nga yung malala. pinambili ko na lang eh. Pinang-travel ko na. Sana ikaw na lang nagkwento. Sana sumama ka na lang. Pero kung nangyari yun, di walang podcast na ganito. di ba? Totoo. Mas Okay, fun. okay. No, Sige, sige. wala Tuloy akong mo. ikukwento. Ang ganda At kasi. tapusin nyo kasi ng Oo kwento nga si eh. Rem. No? Episode niya to eh. Nung sila nagkakwentuhan, hindi ako may epal eh. Ang dami namin objection. Hindi siya makapag-kwento. Sige na nga. Hindi, nakalimutan ko siya Bigyan siya mo hawak nagpunta sa eh. akin, no? Basta, alam ko parang Asian tour siya eh. Okay. Mag-isa lang, tapang nga eh. Malit na ano yun, bata? Nababae yun eh. So, ayun, di nagpunta siya ron.
Tapos, may na-meet daw siya While traveling. while traveling. Kinukwento lang naman niya, parang... Kasi best friends ka kayo. Oo, kasi best friends kami. Kahit may Oh, so tawagan mag- sila. Pero best friends ka. Sige, yes, go. yes, yes. Okay, sige. So, Panindigan, may best friend kayo. Pero may tawag. so, ayun na nga, dumating sa punto na parang sabi niya, parang nag-short daw siya sa cash. Mahirapan daw siya kasi nga, parang midway through the... Tour. Of course, my memory is very, clouded na. Di ko na alam, tagal na nun eh. Pero, ganun yung pagkakatanda ko. Parang midway through the tour, naubusan siyang pera. So, she needs the money. Tapos, inisip ko, may kasama ka dyan. Oo nga. So, Pero sige. aware ka. May na-meet siya. May May na-meet na-meet siya. sa Pero sa kanya. bagay, as a stranger, ba't mo nang bibigyan ng pera to, di ba? Yeah, well, makes True sense naman. somehow. Benefit of the doubt. Maka Daw. true lagi tayo nililibre So, ng strangers. Mm-mm. Anyway. hindi naman ganun kalaki. Anyway, Sige, sige, anyway. So, Kami. tanong ko, sige, kasi syempre, ano ka rin, baka naman di makauwi to pagka ano. Nag-alala ka. Syempre, as someone. Best friend. Best friend na may ka-something. Pero best friend. Best friend May daw niya ka-pet ako. name. Oo. Pero may pet name. May nga. pet name, Yun oo. nga. Natawa na ako kagad. So, ayun, di, panadala ko ng pera. Sige, magkano kailangan mo? Hulaan nyo, magkano? Ako alam ko alam mo, eh. ikaw. 50? Hindi naman. Hindi naman. Iba Sabagay talaga, malaki doon. iba talaga, Mayaman talaga. iba talaga yung mga mayayaman. Yung mga di nagja-jeep. Nahiya ako. Huwag na lang pala natin talang ito. Ay, 10. medyo. Mga 11. Talaga? Sabi sa akin 15. Sabi sa inyo, iba, depende doon sa yung kwento magkukwento. nung kaibigan niya, Doon tayo sa 15. Mas Sige, parang 15. Pero grabe Ayun na nga. Tsaka fresh grad siya no? Nagpapautang siya ng 15K. Sa panahong yun, Yung sweldo mo magkano lang? ang starting ko nun, 13 lang eh. Oh, halos isang buwan na Kaya sweldo mo. nga eh, More di ba? than. Oo, ano yun, mga deductions, mga It 10K really lang yata hurts. yung Totoo. sobra pa, di ba? Yung net pay mo, mas mataas pa yung pinautang niya mo. yung... Technically, So, dalawang... no? Oo, okay, go. Kwento mo, tapusin Sige, mo yan. tapusin mo yung Hindi, yun, episode yun, mo. Oo, akin to eh. Kwento ko to eh. Diba? Airtime mo Ako yung to nag-set eh. up ng lahat ng to eh, di ba? Pinaghirapan mo, kailangan naman kami lang magkwento ng mga kwento namin. So, ayun. Okay na, Naka-travel na siya. naka-travel na siya, nakauwi na. Then eventually, no, pagka-uwi niya rito, tuloy lang, sige, okay. Bayaran mo na ako whenever you can. Siyempre, medyo malaki yun eh. Then eventually, naging sila. Ha? Naging sila nung Nakasama niya. niya sa tour. Oo. Foreigner eh. Foreigner. Alam na. Pero walang pa-support. Oo, walang pa, Walang pa-dollars. Totoo. Ay, Tapos, pangit. Ano kasi ako nun eh, vlogger ako eh. So alam mo yan, mga ganyan, mga nilalabas ko sa vlog yan. Sad boy yung vlog. Sad boy yung vlog ko. Nakita ko yun, nakita. Oh my. Sad boy na may humor. Okay, May humor din. gets. Pero that one time, syempre galit ka. Siyempre, magkano yung pinangutang. Tapos nagka-jowa. Tapos naging jowa niya iba. Tapos ikaw ang tagal-tagal. Pero kasi ito yung thing. Kahit na hindi sila official, may pet name. Parang pinaasa ka talaga niya. Totoo. She led you on. Ano pala to, no? Dr. Love pala yung episode na to. Sex major nga pala to ba? Yes. Ako yung actually kaya ako Psych major invited. to eh. I-analyze ko Yes. yung mga ginawa ni Rem. So, ganun ako, romantic ako eh. So, ano magagawa ko eh, di ba? Ako hindi man lang ako pinautang kahit 5K. But ako different. Pautang ako. Hindi na wala. Natuto na ako mula nun. Never na, As your only friend. never na ako nagpautang after that. So, natuto na Kung ako. ako ba naman. And? And, sige. Ano nangyari doon? Nag-post ako ng vlog. Labas mo lang yung lahat. Galit ka. Tapos sobrang below the belt. Immature ka As naman doon. in, no filter. No filter. Pero hindi naman parang pinabanggit mo kung sino sila. Hindi. Pero sabi ko lang kasi German yung Guy. yung lalaki. So, siguro kaya mo lang nagustuhan yan dahil malaki ang German sausage. Mature? Very mature nga. Well, I think factor To be fair. siya. Okay, factor To be siya. fair. Kasi how old were you back then? You're like early 20s.
Tsaka nga nagpautang ka na halos 2 buwan mong sahod. Ayan na nga. Totoo na hindi kayo Masakit official. yun. Tapos nagta-travel Tsaka siya. umaasa siya. Oo. KKKK. But, aminado naman ako, medyo below the belt yun. Nagalit siya, ganyan. Tapos syempre, palitan ng sa ano. Tapos sinabi niya, bayaran ko na lang to, ganyan. Hindi, sa'yo na yan. Wow! Oh my God. Sa'yo na yan. Gusto mo yun? Bakit? Sa'yo na Mukhang yan. pera kasi ako Uy, eh. pang Japanese food na natin yun. Mukhang pera Singilin kasi na- tayo eh. Singilin natin siya ulit. 15K din Oh, yun. tsaka with interest saka di ba? Oo. Inflation. Damages. Magkano na kaya ngayon yun, no? Laki na Makakapag out of the country Yun na na yung panggala Sayang, natin. sayang. Pang ticket na natin yun na Sayang. tinitipid natin. Pero, ganun eh. Alam mo yan, pagka bata Bata ka eh, ma-pride ka eh. ma-pride ka. May kwento din naman tayong ganyan. True. May Sige. kwento tayong ganyan. Tuloy natin yan. Tingnan In the natin. next episode. Next episode kasi binuhaya ko na ngayon yung episode na to. Airtime lang. Mission na- Airtime mo to. Thank you guys. And we'll see you on the next episode of my podcast. My podcast. Bye guys. You were listening to The Dinkwap Show.